Maglugaw tayo guys. Look. Lugaw. Masarap sa pag-ulan ang lugaw. Masarap po. Palambutin ko pa muna. Maulan guys. Hello. Oh, lakas na po ng hangin. Hello po, good morning. Hi po. Lugaw tayo dyan. Habang umuulan, nagluluto ko ng lugaw.
Hello guys, good morning. Eugene, Javier, hello. Magigisa na po ako na ng lugaw. Lugaw sa maulang panahon. Ano ba ito?
you, baby. I can see you. What? No? I can see you. Bye-bye. Bye-bye. No, don't go. Why? Kasi hindi ko nakikita. Ah! Board the beef. Yung shop.